ngayon, oo, sige, maganda buhay mo. Pero sa other version ng ano mo, pagka stable ka na, hindi natin alam kung ano magiging outcome mo. Kasi wala kang pinupuntahang direction. Parang ano ba? Kaya naman ganyan siya, te, parang ano eh. Ikaw bang yung pinaglakihan mo? Kaya, Kakausapin mo ng medyo touchable, yung gano'n. Doon mo siya makukuha, yung attention niya. Pero kalidad niya. Ngayon, blessed ka kasi buhay pa. Karamdam din siya. Ganun malaki. Okay, pangalawang sisid niya. Isang sisid lang at a time. Ano niya? Ano? Ang kabahan. Tumunog ba? Tama na.